Si Yusek Renato sulit muna ng P-Box. Tayo muna ay mapapaloa po doon sa Taal Volcano. Yusek, magandang umaga po. Magandang umaga, kabayan. Anong latest po natin doon sa Taal? Kanina pong alas 5.18 hanggang alas 5.19, nagkaroon uli ng pagsabog sa crater ng Taal Volcano. At ito po ay phreatomagmatic na kung saan naghahalo ang magma sa katubig. At ito po ay may binugang grayish, no, na usok at tumaas ito ng hanggang 300 metro. Yun po yung pagsabog lang, no, pero ito po ay kasabay din ng patuloy na pagbubuga ng gas at usok diyan sa Taal Volcano. Kahapon nga po ay nakasukat po kami ng 7,560 tons per day. Mataas po ito. At ito yung sinasabi nga natin na posibleng magkaroon ng mga pagsabog sa Taal Volcano kasi nga mataas po ang pagbuga ng sulfur dioxide. Opo. So, nandun pa rin no ang posibilidad na ito sumabog ng mas malakas? Nandiyan pa rin po nandiyan yung pa posibilidad na posibleng mas malakas pa. Opo. Ang mangyayaring pagsabog at kailangang pag-ingatan. Pero maintain lang po natin sa alert level number 3 ang alert level sa Taal Volcano. Opo. Director, yung bang mga pagyanig ay nararamdaman dyan? Yung nung isang gabi, no? Okay. That was Saturday night, meron pong mga pagyanig na nararamdaman. Ito ay may ugong na nakasabay. Ito po ay pag-akyat ng gas. Nare-record din po natin sa tinatawag nating infrasound. Ito po ay special microphone dyan po sa Taal Volcano. Kaya nga ito ay kasabay din ng kinabukasan na pagtaas ng asupre, sulfur dioxide gas na ibinuga. Kaya naglabas tayo ng advisory ng linggo ng hapon na baka magkaroon ng mga pagsabog sa Taal Volcano. Okay. Maraming salamat po, Yusek, at good morning. Maraming salamat din po. Si Yusek Renato Salidom ng Feebox.